Hello again everyone. On this tutorial is ipapakita ko naman sa inyo kung paano gumawa ng thumbnail gamit ang PicsArt application para sa ating mga created video na pinopost sa YouTube, and at the same time is ituturo ko rin sa inyo kung paano ito i-upload sa video ng ating YouTube channel. Kaya let's go and samahan nyo ako na panoorin ang video tutorial na to hanggang sa uli. Anyway, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel ko, please do like, share, and subscribe. And pakihit na rin ang notification bell para parati kayong updated sa mga upcoming uploaded videos natin. So, let's go to our PicsArt application. Proceed na tayo sa ating tutorial. By the way, we can download the PicsArt app nga pala sa Play Store if you're using Android phones, and sa Apple Store kapag iPhones naman ang gamit mo. Now, nandito na tayo sa PicsArt application. Click natin tong plus sign dito sa bottom. And then, pili kayo ng mga preferred background, or possible din na makapag-download kayo ng mga different designs na gusto nyo para sa magiging design ng thumbnail or covering photo ng video ninyo on YouTube. As you can see, ayan, click nyo na lang yung mga options ng background na available sa PicsArt. Yan, mamimili kayo, ang dami nyan. Now, punta tayo dito sa all photos and mag-select tayo ng ating background. Okay. Then once nakapag-select na tayo ng ating background, punta tayo dito sa tools. Here. After that, click naman natin yung crop. Yan, after that, siselect naman natin yung standard size ng YouTube, which is itong 16:9. And after, select naman natin tong check na to na nasa top right corner. So, that's it. Meron na tayong background na gagamitin natin sa ating paggagawa ng thumbnail. So, yan. Meron na tayong background. So, ang gagawin naman natin is mag-add naman tayo ng photo. And before anything else, may makikita pala kayo dyan mga tools na pwede nyo gamitin sa pag-enhance or pag-design ng inyong thumbnail. Makikita nyo yun dito sa baba. Ayan, scroll lang. So, pwede kayong mag-add ng photo. Pwede kayong mag-add ng border. Kung anong kulay ng border ang gusto nyo. Pwede kayong mag-add ng stickers. May mga effects. Laro-laroin nyo lang yun. Okay. So, ang gagawin natin, mag-add tayo ng photo. Okay. Click natin to. Then, ang gagawin natin sample para dito sa ating thumbnail. Ang gagawin is si mascot na to. Okay. Now, na-uploaded natin and still selected pa rin yung photo. Pwede nyo siyang i-zoom in or zoom out. And pwede nyo siyang turn left and turn right. So, i-hold mo lang ito yung arrow na to like sa may dulo. So, yan. Ang gagawin naman natin ngayon is i-edit natin. Tatanggalin natin yung background. So, click natin yung cutout and meron dito select and outline. So, yan. Yung dalawa na ito sa bottom. Click natin yung select and gagamitin lang natin yung ating pointed finger. Si-shade lang natin yung edges na itong picture na to para matanggal natin yung background. So, let's move forward. So, ayan. So, capture na natin yung picture lang. Dapat ang matira. Okay. Madali lang. Bagay. So, click natin tong arrow. Then, preview natin. So, may mga tatanggalin pa tayo mga shadow dyan. Click natin tong eraser. And i-minimize natin yung size. And yung hardness. Kasi gagamitin natin yung finger lang natin. So, kailangan maipasok natin dito sa may thumb. Para kailangan maliit lang yung ano niya, yung size. Ayan, simulan na natin. Tanggalin natin itong iba na to. Dito sa may thumb.
And dito sa may kilikili. And dito sa may buhok. And save natin. So yeah, wala na yung mga background. Still, selected pa rin yung ating photo. So pwede nyo siyang i-drag. Kung saan nyo gusto siyang i-position. Yan, sa baba, sa taas. Depende yan sa inyo. So ngayon, dito ko siya ilalagay. For the sake of this. Nga pala. Before I forgot, pwede rin natin siyang lagyan ng border. Yan. Pwede kayong pumili ng mga color ng border na gusto nyo. Depende sa pagbe-blend nyo ng color para sa inyong magiging thumbnail. Ilalagay nyo sa ating YouTube channel. Mga videos natin na na-upload. So ayan, ang gagawin ko, ang pipiliin is itong white. Tapos, nakita nyo na thicker yung ano niya, yung border. So, slide nyo lang itong amount na to. I-decrease nyo lang yung yung border. Palipisin lang natin. Ayan. Para yung kung hindi malinis yung pagkakagawa nyo ng mga ng background is hindi masyadong visible. Hindi masyadong halata. So, for me, medyo okay na yung ganyang kanipis. So, pwede nyo lagyan ng ibang kulay. Ayan, diba? So, sa akin, white ang gagamitin ko. Okay, then next, maglalagay na tayo ng text sa ating picture. Ayan. So, natalagay natin how to create a thumbnail. So, ayan. So, still selected pa rin. Pwede nyo palakihin yan. Pwede kayong gumamit ng ibang font. So, andito yan sa baba. Ayan, makikita nyo. Slide nyo lang yan. So, nakikita nyo na nagbabago yung yung mga font natin. Ayan. So, nasa sa inyo rin yan kung ano yung gusto nyong font na i-design para sa inyong thumbnail. Ayan. Ito ang gagawin ko. Ito pa lang aking. So, itong font na itong aking pipiliin. So, ipoposition nyo yan dyan. And pwede nyo i-shade na konti yan. And then, pwede nyo rin siyang lagyan ng color. Bahala kayo kung ano yung color ang gusto nyo. Yan. Green. So, laro-laruin nyo lang yan. May mga gradient din. Texture. Yan. Dito sa color. So, siguro red. And then, maglalagay ako ng stroke na white. Then, medyo pakakapalan ko para medyo maganda-ganda and maging more visible. Kailangan kasi attractive yung niya yung thumbnail. Kasi one thing din yan para ma-attract na manood ng mga videos nyo yung ating mga viewer sa ating YT viewers natin. Yan. Then, pwede nyo siyang i-click to nasa taas para medyo umilalim siya. Okay. How to create at tayo ng another text. Oh. At some nail. Papalakihin din natin. Ito pwede namang hindi hindi pinakamali. Hindi naman malaking malaki. Or let's see kung maganda yung black. Kapag nilagay natin yung black thumbnail and then stroke is yellow maybe. Parang maganda yung kanina. So, white na lang din dapat. So, ayan. How to create a thumbnail. Pwedeng ganyan. Pwede namang medyo islant nyo ng konti. Depende yan. Kasi malaki pa naman spacing natin. So, ayan. Then, maglalagay tayo ng some designs na pwede natin ilagay. Pwede to. Pwede kayong mag-download ng mga ganito. Pero make sure na mga free download lang ang ito-download nyo ng mga YouTube logo. Kasi may mga thing, may mga YouTube logo na hindi pinapagamit ni YouTube. Pero kung may mga pang-design naman kayo, yan, pwede nyo rin ilagay yun.
kung ano man yun. So, ilalim natin dito sa text. Then, click natin opacity. Tingnan natin tong ano. Kung po pwede. At design natin. I-design lang natin. Or dito, diba? Hindi masyadong tapos lagyan lang natin yung ano. Ang ganun lang. Tapos lagyan din natin dito sa baba. Okay. Give it a try. Let's see. Siya masyadong colorful kasi. Opacity. Yan lang. So, gawin lang natin simple. So, basta depende lang sa inyo yan. Mga design na gusto nyo. Move down para umilalim siya dun sa mascot. Ayan, umilalim na siya. Then opacity a little bit. Ayan, medyo for me okay na yan for the sake of this video. Then later on, ituturo ko naman sa inyo kung paano i-set or i-upload dun sa ating mga videos. Dun sa mga uploaded videos natin sa YouTube. So, if ever okay na sa inyo yung mga ginawa nyo, ayan. So, pwede nyo nang i-hit yung save. Itong check na to sa may top right corner. Okay, then click again itong arrow sa top right corner. Then yan, click natin itong save dito sa bottom left. And automatically nasa-save na yan sa ating gallery. So yan, ganun lang katili guys, and depende sa inyo kung ano yung mga design na gusto nyo sa background, from background, sa mga photos, sa text, and depende yung thumbnail na gagawin nyo is depende dun sa content ng video na ina-upload nyo sa YouTube. Okay, then after a while, ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-upload or iset natin yung ginawa natin yung thumbnail dun sa mga uploaded videos natin sa ating YouTube channel. Thank you very much once again sa panonood ng ating video, and I'm hoping na may natutunang muli kayo sa video tutorial nito. See you again on the next video. Be safe and have a good day everyone. Bye.